para mabawasan ang tambay sa Pilipinas? Bigyan sila ng trabaho. Trabaho? Oo. Anong klaseng trabaho? Kahit na ano, yung sa mga food, kunwari sa mga kabataan, bigyan sila ng trabaho sa food chain, gano'n. Para mabawasan, maghanap sila ng trabaho nila. Para at least yun, makakatulong pa rin sila sa kanilang pamilya, di ba? Hindi ba Kaysa nagsasayang sila ng oras dyan, di maghanap buhay na lang sila. Hindi ba mahirap maghanap ng trabaho ngayon? Depende sa sitwasyon saka sa pag-aralan. Kasi minsan yung mga iba, kung di ka naka-high school label, wala, ayaw kang tanggapin sa mga ibang Opo. produkto, di ba? So, ganun na lang yun. Tiyagaan lang naman kahit anong trabaho, basta at least may pinagkakakitaan sila. Tambay sa Pilipinas, para mabawasan ang tambay, bigyan sila ng trabaho para walang tambay. Anong klaseng trabaho? Kahit anong trabaho, basta sa kanila yung pagbibigyan ng trabaho na lang. Magtatrabaho sila Para? para wala konti ang tambay, hindi magtatrabaho sila hindi na sila magtatambay. Hindi ba pwedeng bigyan na lang sila ng trabaho ng gobyerno? O yan, mas maganda. Pag binigyan sila? Opo. May kilala kayong tambay. May kilala kang tambay? Ay marami doon sa amin, marami. Ano mensahe mo sa mga tambay? Maghanap sila ng trabaho nila, magtrabaho sila para may makakain. Magtrabaho sila. Anong klaseng trabaho? Sideline. Sideline, gaya ng Pag online sale, online selling. May kilala kang tambay? wala. Wala. Ano mensahe mo sa mga tambay? Aral mabuti. Pumasok sila ng trabaho para magkaroon sila ng job. Paano kapag hindi sila tatanggapin sa kahit na anong trabaho? Ano ba yung dapat? Dapat mag-aaral sila makatapos sila ng pag-aaral para yung paghahanap ng trabaho, makakapag-apply sila. May kilala ka bang tambay? Marami. Anong mensahe mo sa kanila? Gumawa sila ng magandang para makatulong sila sa magulang nila. IFM News.